what's up guys? So dito tayo ngayon sa Tambobong Beach. Ate, kamusta? Oh, hi ka naman. Bakit may extra kang ganyan? Saan tayo makaka-copyright dyan, friends? Tatangan, aring vlogger. So guys, so nandito kami sa Tambobong Beach ngayon. Ayan. So mamaya-maya pupunta kami sa Culebra Island. Yun. May white sand dun kung napapansin nyo. Dito may mga nabibiling isda. Fresh. Babaunin. Bibili ka, men? Oh, dami oh. Boss, what's up, boss? Shout out. Shout out to pangalan mo nga, boss? John. Junel. Right. Yun, 9 o'clock. Sisipat na kami. Pupunta kami sa island dun. Shout out. Boat ride. Grabe sinok oh. Oh. Kumpleto. Nanginit eh, sabon. Good morning, Gasol. Hindi naiitim yan. Let's go to Culebra Island. Sama natin si Boss Oli oh. What's up, tol? Doon tayo sa Scarborough. Maniganan ka! Magpapagkat sarili ko ng gal! Connection! Siyempre, wala ka. Sa ano? Huwag muna. Din. Sige, kukunin kayo ng gamit mo. Ay, dito ba ito? Ah, mabigat yan, may weights yan. May weights yan. Yan, mga team Pinakiratan. Yeah. Going to Culebra Island. Doon tayo. Ayos ba tayo dyan? Ayos ba? Ayos ba tayo dyan? Alright. Power. Kasama namin yung taga Dubai. Balik bayan. Selfie muna. Muna. Ilang hours ang ride natin? 20 minutes. Kala ko hours. Uy, ugin. Ugin na. Kunin mo ang hook. Ang kabilang team natin, Team Maki. Seaweeds. Ihulog mo nga. Ayun. Ano, waterproof mask, diba? Bukas. Tinanggal ko yung ano. Ay! May papalan nyo nga eh. Ay. Ito pala dito sa Tambobong. Pre, magkano ang renta natin dito? Libre to Mark. Libre ko to. Bale, Galing kasi akong Dubai, nagbakasyon ako galing dito ng ng isang Dubai, buwan. kaya May sponsor. may sponsor. Sponsor na dito. Yung Arabo na hindi Galing kasi umiitim. siyang Dubai, may COVID siya doon. Gago, wala. Ikat mo yun. Quarantine. Ah! Go! Go! Nakasalon! Yung parang Facebook, yung Naruto. Di ba ka naglalakad sa tubig? Saan na sila? Ha? Pang taxi. Panghilod dyan. Ayos ba? Ayos.
Ganda, ganda. Punta kayo dito. Basta mag-subscribe kayo kay Rex. Ito yung ayaw mitim. Mahal ang sabon. This is the Culebra Island. Soap is very expensive, you know. Oh yeah. Ito kailangan. Ayun, magpa-register. Init. Nauna. Kami si Vincent. St. Vincent. Register. Ilan po kayo sir? 8 tayo mat. 8 po. Ilang bangka po kayo? 2 po. 2 bangka? Anong resort po kayo galing? Sa may cottage, Amanda cottage. Amandas Cottage. 2 bangka sa Larani yan. Wala po, 8 times city po. Wow, minit na. 1,000 po. Ano bang ano nila dito? Bato-bato lang? Uy, mga rock formation. Dito picture ah. Welcome to my place. Sige. Welcome to my island. Alright. Culebra. Ano paglagyan dyan? Wala na, pulod na ako. Yung, nando, dapat-dapat to yun. Rock formation. Panghilod daw ni ano. Ni Marky. Welcome to Culebra Island. Yeah. Dapat gara kita tanjak po. Lamig. Ah, ito palang papag. Nako. Napudot ta. Drone master nag-request. Pangilod ni Marky. Ayaw? Dahil mo. Able to connect. Basta nga talaga boy. Baka 500 ba? Okay din dito. Bawal. Bawal pagkalat ng basura dito. Nice. Ano? Mainit lang. Dapat may puno. Oh. Picture naman tanay. Sige na. Thank you. Hindi ka na lang. Ito yung Rock formation. formation ng Culebra. Calibra. Ayun, pinalipad na yung drone ko. Sino nagpalipad sa drone ko? Ayun. Aerial view ng Culebra. Ha? Ito tayo, sumurot. Photo picture. Ready? 1, 2. Wait lang. Yan lang. Isang ano, far away shot. Far away shot. Isang mid. Hindi ba yung naka-steady lang ako tapos gumagalaw yung background ko? Hi. Welcome to Culebra Island. Shit. Sugat. Tutulis ng bato. Eh, hindi ko siya kunin. Oh, ligo na kayo. Bawal. Isang tropa namin. Suka pare, suka. Nanonood ng jelly case. Ay, jelly case.
Gusto ko pa. Jelly case. Ganun pa sana ng jelly case dahil. Jelly case kung saan. Taman pare. Nah, pare ano. Hindi marjuso ka ng Jesbo. Bis. Shit, pare kain kayo mga pare. Tapos tinamaan Ludum di jellyfish. aja nih aja puro nga ba to pare. Jellyfish. Ay. Sige, total padasan natin ah. Nag-crumbs ka lang pare. Madi, kiminit. Ang crumbs ka stoy. Ni, limama. Kamu kin naman may malisit na sa akin kasi mo. Dali na labas. Ito jellyfish ka. Jelly ace. Pa, jellyfish ka. No matutudo kasi dyan sa dalag ko ah. Sige. Crumbs ata pare, crumbs. Hindi ko crumbs ito. Mainit na. Oh, dito ang mahangin. Oo. Ang island. Ayan. Hindi ko alam kung crocodile yan. Ayan yata yung crocodile eh. Crocodile Island. Di ba? Parang shape niya oh. Tignan mo yung uso nun oh. Yun ang pupuntahan namin Oh, next. pagdating ng panahon. Pagdating ng panahon. Souvenir picture. Sige Giroy. Mahal kong kulibra. Hindi nyo ang gaya. Suro mo ka na magat. Ha? Yung ano, yung stand mo, Min. Let's go! Ayan guys, so pabalik na po kami sa mismong cottage sa main island. Ito nga kukunti yung tao dito. Oh, kailangan magsuot ng best. Wala ka muna, brother. Ay mo na. Pasuyo please. Gusto mo dito? Hindi. Sige. Lag ka. Oo ah. Yan, dito tayo sa harapan. Balikan mo na lang sila mga iba. Ano? Oy, KTM. Timix lagi kami, Timix. TMX lang sa akin. Uy, kita Dragon Boat. Yeah. Pwede na tayo magtampisaw oh. Alright. No. Oo. Ay. Buksan mo nga muna Richard. Ha? Buksan mo muna lang. Ano yan? Ang daming kanin. Ooh. Pangala daw ka 5 mo. GG, ang lalaki eh. Tubo. Yes. Time check 4:30, mamaya alis na kami. Solid ride na naman ang pinaka-rosan. Right. Nandito si Press Oli. Salamat Dasol Dasol. at Dasol. Kulibra Island. Kuli. Isang kanta, isang kanta. Wala na. Isang Hindi mo kanta. na kasi suot yung polo ko eh, wala na. Mahal kong kal. Ito. Hindi siya dyan eh. Shout out, Boss Junel. Uyan na. What's up?
Oh, alam na tayo. Nagpapasalamat ako at kami aalis na po. Gusto natin yung vlog natin. Alright. Hindi na nga nagtatapos ng aming vlog. See you next Friday. Alright. Peace.